At ito ang ating mga ingredients: margarine at butter, salt and pepper, atsuete powder, shredded chicken. Kailangan din natin ng canola oil, garlic at onion minced, 2 nor cubes, at chicken stock, at ang ating homemade Ilocos Miki noodles. At ito naman ang mga steps kung paano natin lutuin ang Ilocos Miki.